Ito na nga, natuloy din tayo. Pupunta kami ngayon sa Angono Petroglyphs. Bali, meeting place kasama ng ibang riders. Siyempre, ang double peds is dyan sa may Roosevelt. Yun. After Roosevelt College, hindi ko alam kung saan yung way. Susunod lang ako sa kanila. Pero tingin ko doon pa rin sa Santa Lucia din. Tikling, tas Angono. We'll see kung anong dadaanan. So, yun! Whoop! So yun, papunta tayo sa Roosevelt College sa Cainta. Roosevelt FEU College, ayan, sa left side. Then may papasok dyan kaliwa, diyan kami dadaan. Tapos dire-diretso lang. May mga madadaan ng village is Forbes, and then Grande Valle. Kaliwa kami dito. Then kanan dyan. Kaliwa. Kanan. Yung part na to, UE village na to. Tapos dire-diretso lang kami. Tapos kakaliwa kami dito, dire-diretso nito. Footbridge na ng Santa Lucia. And then from there, akit kami. Tapos tatapos kami dun sa kabila. Pinadyakan na namin to. Ayan, bababa kami dyan sa Santa Lucia East. Ayan, brick road to sa kanan na to. Ayan, dire-diretso lang kami. Taytay area. Daming siklista ngayon. At magandang panahon. Panasonic to, yung sa kaliwa. Medyo traffic. More siklistas. Dami nila, no?
Ito, medyo banayad na ahon na tong part na to. Medyo nakakahingal na to. Ayan, tapos tikling na. Kano na kami dyan. Diyan na naghihintay yung double pads, boys. There you go. Camera siya eh. Oh yeah. Yan, papadyak na ulit kami. Lusong. Grabe ako mamreno, no? Yun na nga, may history kasi ako ng ano eh, ng trauma eh. I mean, may history ako ng aksidente sa Palusong. Ayan, trauma. Grabe pumreno. SM City Taytay. Oh yeah. Tapos Club Manila East. Yan. Pajak. Muson. Muson na to. Muntikan pa ako mga aksidente dito. Boom! Nakasignal na pala siya, di ko nakikita. Sorry. SM Angono? May SM na pala dito. Ayun, dire-diretso kami pababa. Scrapyard sa kanan. And then, tingin muna kami sa Waze. Ito na kami! Naliligaw! Double pads, boys! Oh, yan nga. Ayun, at this point, way na to ng not exactly Petroglyphs, pero papasok to ng East Ridge Village. Not sure kung part ba ng Angono or Binangonan, kasi when you look it up sa maps or sa location gamit si Facebook, ang lumalabas kasi is Ridge 3 is part of Binangonan. So I'm not sure kung ano talaga yung sumasakop sa kanya. Siguro partly Angono, partly Binangonan siguro, kasi magkadikit lang yan. Tapos according sa kanila, wala namang kaming aahunin masyado, which is medyo may duda ako sa part na yun, kasi lagi naman nilang sinasabi wala tayong aahunin. Pero magugulat ka na lang. Ayan na, boom.
Sobrang tarik pala. Dire-diretso lang kami dito. Grabe yung ingay ng bike ko. Parang sa bottom bracket lang gagaling. Pero nung chinek ko sa bahay, parang hindi naman. Ito kasing part na to, may nakita daw silang chicks sa kanan. Nung reviewin ko yung video sa editing, hindi naman kita yung yung babae. So yan, dire-diretso lang kami dito. Medyo to, hindi lang kita sa camera masyado, pero medyo ahon na tong part na to actually. Diba? Mapapansin mo naman yan kung ahon kasi yung nasa unahan mo medyo nagpapalit na yan ng gear Diba? Tumatayo-tayo na, sir. Nakita niyo ba yan? Patag na patag, di ba? Oh. Wala Yo, what's up? Ayan, naintindihan ko na yung art of budol. Sabi, wala daw ahon. Ayan. Balik tayo dati yung camera. Ayan. Ito yung pinagalingan namin. Ayan. Ayan. Wala yung ahon. Ayun, tigaw si Kuya. Oh. Yeah. Oh. Ang ganda dito sa part na to ng East Ridge. Kitang-kita mo lahat. Huwag natin pakiusapan. Pag napag-usapan natin, tagumpay tayo. Pupuntahan natin yung Petroglyphs nila. No? Yan, pinapakita ko lang yung area. Hey! Ayan, padyak ulit kami. Grabe naman talagang view dito sa lugar na to. Ang ganda. Yung kagandahan pag nagbabike ka, dahil mga pupuntahan. Yun, nandito na tayo sa Kabyang Tunnel. Oh, that's what I'm talking about. Ito na yung tunnel. Ayan. Art Capital. Siguro nung bago-bago pa to, maganda tong mga naka-print dito. Mga nag-paint. Yeah, let's get it on. Pajak na ulit kami. Nasa loob pala ng village na to yung mismong
museum. Or I mean yung pababa ng museum. So sabi nila, Thunderbird daw to. Pero sabi naman ng iba, is Rage. Pero sa labas kasi 'di ba, ang pangalan niya is Rage. So ingay ng preno ko. Woo! Parang sarap mag free wheel, no? Kung di ka lang takot. Dire-diretso to. Oh. Diba? Ang ganda ng view. Makalipat na nga dito. So I think sa part na to malapit na kami eh. According kay Waze. Ayan. Kaya ako naka-headset pagka nagbabike eh. Though sabi nila or talagang delikado naman talaga na mag-headset. Pero kasi ano eh, may nakabackup akong Waze sa tenga ko eh. Every time na may ride eh. Alam mo na. Kuya Aklas yun. Nagba-vlog din siya. Siya yung aming nagko-cover para sa double beds. Yan. Baba na kami dito. Ayan na. Kita na yung tunnel, oh. Ino-cover din ni Aklas yung ano, yung ride. Ahay. So yun, nandito tayo. Kaya lang sa mga nagbabalak na pumunta ng Angono Petroglyphs, unfortunately hindi daw sila nagpapapasok ngayon. So yun, kung grupo kayo hanggang dito lang. Kung galing kayo ng Thunderbird, hanggang dito lang tayo sa tunnel na to. Kasi may guard daw dun sa loob, hindi nagpapapasok. Yun. Hindi namin alam kung saan kami aabutin. So, cut muna tayo. Whoop! Sana mabalikan namin to. Yan, padyakan na ulit. Uwian na tayo. Woohoo!
Ayun. So, nandito tayo sa bahay nila Kuya Tord. And medyo fail kasi hindi namin nakuha yung target namin na pupuntahan dapat yung loob ng museum. Yan, cover sana namin yun. Pero okay na din kasi solve naman sa solve naman sa ahon. Yun, kung di nyo pa natatry ang Thunderbird, subukan nyo yan, men. Maganda dyan. Yan. So, tapusan na natin to. Sana namang maikling ride at mahabang vlog ang natapos. Yon. Peace!